bonds, no? 'Di ba alam natin na magfo-form sila ng chemical bonds, no, sa covalent bonding. The question there is paano natin siya ito-drawing? How are we going to draw the molecules, no, of covalent molecules? How are we going to draw that? Okay. So siguro yung tinuro sa inyo sa high school, ang tinuro doon ay ganito. So basta pagdugtong-dugtungin mo lang yung mga valence electrons, 'di ba? Okay. So sabi doon, pagdugtong-dugtungin yung mga valence electrons para makagawa ka ng structure ng molecule mo. However, we should be reminded na college na tayo. So ibig sabihin magle-level up yung ating understanding sa formation ng chemical bonds. So ile-level up natin yon. So instead na dugtong-dugtong lang ng dots ng valence electrons, ngayon we will see kung paano ba talaga gumawa ng molecules, no, especially yung complex ones, no. So let's talk about drawing Lewis structures, no. So si Gilbert Lewis na kinukwento ko last time sa inyo, yung Amerikanong chemist na yon, siya ay may pakana ng lahat na to. So ang ultimate goal niya is for us to be able to draw the molecules, no. So sabi ni Lewis, no, ganito daw yung pag-draw ng ating molecules. So there are two classification of atoms in a molecule. We have the central atom and we have the terminal atom. Okay. So ano yung kwento ng central atom? So from the word itself, central, ibig sabihin siya yung nasa gitna. Okay? Siya yung nasa gitna ng entire molecule. Yung terminal atom naman, meaning nun, siya yung atom na nakadugtong sa central. Okay? So bali ito yung central sa gitna, yung terminal, yun yung nakapalibot sa atom natin. So how are we going to classify the atoms ba kung siya ay central, siya ba ay terminal? Ganito lang daw. Sabi ni Gilbert Lewis, central atoms are the least electronegative atom, no? Except hydrogen. Okay. So siya yung pinakamababa ang electronegativity, no? Pag sinabi naman terminal atoms, sila yung most electronegative atom. And isa sa mga terminal atom is si hydrogen, no? Question, bakit si hydrogen hindi siya central atom? Bakit siya terminal atom? Ang sagot doon is that hydrogen can only form one bond. Okay? Isang bond lang kaya niya gawin. Kasi remember, 2 electrons lang ang need niya for it to be stable. So yung dalawang electron na yon, katumbas yun ng isang chemical bond. So hindi siya pwede maging central, no? So siya ay terminal. So here are some examples of the molecules here. So for example, we have carbon dioxide. Ito yung drawing niya. So we have C in the middle, oxygens in the opposite sides. No? So yung carbon, ito yung central atom kasi siya yung nasa gitna. And yung oxygens, ito yung terminal atom. Na, 'di ba kung maaalala niyo yung electronegativity, yung trend niya, oxygen is more electronegative than carbon. Bakit? Kasi yung oxygen, ano katabi nun? Fluorine. Mataas yung electronegativity ng mga nasa right side ng periodic table compared to carbon. So, ito yung central kasi mababa electronegativities niya. Ito yung terminal kasi mataas yung electronegativities nila. One example would be ammonia. Okay, so dito natin makikita that hydrogen is a terminal atom instead of being a central atom. Okay, so si nitrogen, ito, ang terminal atoms dyan ay hydrogen. Again, bakit terminal atom yung hydrogen? Kasi ang hydrogen, it can only form one chemical bond. No? So, ganun din dito sa methane. So, yung hydrogen, siya yung terminal. No? Okay, so ganun. Punta na tayo sa main question natin. Paano po ba ako magdodraw ng molecules? Okay. So in drawing molecules, we should remember the Nasu Rule. No? So itong Nasu Rule, hindi to talaga tinuturo sa high school. No?
Actually, natutunan ko to sa review center na lang nung nagpe-prepare ako sa board exam. No? So, Nasu Rule, this is a summary ng lahat ng rules no, that will allow us to draw molecules. No? So, yung letter NASU, may kanya-kanyang katumbas na words. No? So, yung N, needed electrons yan. So when we say needed electrons, it refers to the number of electrons needed by the atoms to achieve stability. So ano ba yung electrons na kailangan para ma-achieve yung stability? Yun yung octet rule. Okay? Naalala pa ba yung octet rule? Sabi doon, kailangan ng 8 electron para maging stable ang atom. Okay? So, bakit 8? Kasi kailangan mapuno ang S and yung P orbitals. 2 electrons for S, 6 electron for P orbital. Ipag-add mo yon, octet rule yon. Okay? So, once na-filled na yung octet rule, noble gas configuration na yung atom natin. Hence, stable na yan. Ang exemption lang sa octet rule ay yung hydrogen. Bakit? Kasi for hydrogen to be stable, it only requires 2 electrons. Okay, so 2 electron lang kailangan niya. Okay, so yun yung needed. A is available. When we say available electrons, we are pertaining to the valence electrons ng atoms. Paano mo malalaman yung valence electrons? Just simply look at the group number. Diba, 8 yung groups natin sa periodic table with exception to the transition metal group na. So yung group 1, yun yung hydrogen, lithium, sodium. Group 2, yun yung beryllium, magnesium. Yung group 3, boron, aluminum. Group 4, carbon, silicon. Group 5, nitrogen, phosphorus. Group 6, oxygen, sulfur. Group 7, yung halides natin, fluorine, chlorine, no? And then group 8 yung noble gases. So depende sa group number yung kanyang valence electrons. So kunwari nasa group 6 siya, edi 6 valence electrons 'yon. Kunwari nasa group 7 siya, edi 7 valence electrons 'yon. So gagawin natin na alamin natin yung valence electrons ng atom, then saka natin sila i-add lahat. Next one will be the shared electrons. So when we say shared electrons, these are the number of electron used in forming chemical bonds. No? Again, how many electrons ang meron sa chemical bonds? No? Meron tayong 2 electrons per bond. Okay? So, paano natin malalaman yung number of bonds na kailangan? Or paano natin malalaman yung shared electrons? You just simply subtract the N and the A. So, N minus A will give you the S. No? Needed minus available equals shared electrons. Mamaya, bigyan natin ng sense yan. No? So, sa ngayon, ano muna siya? Jumbled ideas. And then lastly, we have the U, unshared. So, kung yung shared electrons, yun yung ginagamit sa pag-form ng chemical bonds, yung U, yung unshared, ito yung electrons na ginagamit as lone pairs. Yun yung pair ng tuldok na hindi ginagamit sa pag-form ng chemical bond. So, bigyan ko kayo example ng lone pair. Ito, yung pairs ng tuldok kay oxygen, pati kay nitrogen, ang tawag doon ay lone pair. Hindi po sila ginagamit sa chemical bonding. To solve for the unshared electrons, that is just A minus S. So A available minus S shared equals unshared electrons. So, bigyan na natin ng clarity, no? Kasi parang, okay, Nasu, ano ngayon? Paano natin gagamitin yan? So, practice na tayo. So, let's get some examples dito. Basic muna. Ito, CH4. Let us try to draw the molecule CH4. Alam nyo na itsura niyan, di ba? Pero try natin. Kunwari, hindi nyo alam. Okay, so let's draw CH4. So, sabi natin,
we must apply Nasu Rule. Okay? So, sulat mo dito sa gilid, Nasu. Needed, available, shared, and, but Nash? Nashu. Nasu. And unshared na. So, needed, available, shared, unshared. Okay? Then, ang gagawin mo, you list your atoms. Ano ba yung mga atoms na meron tayo? Meron tayong carbon, merong hydrogen. So, carbon here, hydrogen there. Okay? So, yan. Needed. Again, pag sinabi kong needed, these are the number of electrons needed to satisfy octet rule. No? If the atom is to follow the octet rule. No? So, for carbon, it follows the octet rule because it has p orbital. No? Ganun lang yan. Kapag may p orbital, it will follow the octet rule. Okay. So, ibig sabihin nun, 8 electrons ang needed ni carbon. So, 8. Hydrogen. Will it follow the octet rule? Hindi. Bakit? Kasi it doesn't have p orbital. No? So, ibig sabihin nun, 2 electrons lang yung kaya niya. No? Yung dalawang electrons na yun, that will represent helium configuration. So, 2 lang yung needed na electrons ni hydrogen para maging stable. Kaso ilang hydrogen atoms meron tayo sa molecule? Meron tayong 4. So, 2 times 4. Ipag-add natin lahat yan. So, 8 plus 2 times 4, that's also 8. So, bali ito ay 16 electrons. Okay. So, ito yung needed electrons natin. 16 electrons in total. Again, ano yung needed? Octet rule. Yun lang. Octet rule. Sino yung lumalabag sa octet rule? Hydrogen. Okay? Dalawa lang kasing kay hydrogen. So, yan. Let's have A. Ang A ay available. So, when we say available, it refers to the valence electrons. How many valence electrons do we have for carbon? We have 4 valence electrons. For hydrogen, ilang valence electrons yan? Since it is in group 1, 1 valence electron yan, times 4. Bakit times 4? Kasi 4 yung hydrogens natin eh. 4 plus 4 times 1, that is 8 electrons. S, shared electrons. So, sa shared electrons, sabi natin, that is N minus A. So, let me write that, N minus A. So, that will be 16 minus 8 equals 8 electrons. Ibig sabihin, 8 electrons ang gagamitin para magkaroon tayo ng chemical bonds. If we have 8 electrons, ilang chemical bonds magagawa natin? Makakagawa tayo ng 4 na bonds. Bakit? Kasi sabi natin, isang bond, 2 electron. So kung may 8 electron tayo, divided by 2, 4 yung bonds na magagawa natin. So may 4 na bonds sa carbon and hydrogen. And then lastly, U, ang U ay unshared. It will tell us whether meron tayong lone pair or wala. Okay? So, paano sinusolve yung U? That is A minus S. So, that's 8 minus 8 equals 0. Ibig sabihin nun, we have no lone pairs. Okay? So, wala tayong lone pair. Okay? So, yan. Ano susunod na mangyayari? May naamoy akong sunog na kanin eh. Weird. Check ko nga lang yung Check ko yung CCTV sa baba. Wait lang. Mamaya sa amin yan eh. Wait lang guys ha.
Okay. Naka-off naman. Kala ko sa amin eh. Anyway, so ito, balik ulit tayo sa Nasu Rule. Okay, so again, Nasu Rule and needed. That is just the octet rule. For hydrogen, dalawa lang yung needed. A, available, yun yung valence electrons, depending on the group number. S, that is the shared electron. Ang formula ay N minus A. Pag dinivide mo yun sa 2, it will give you the number of chemical bonds. U, unshared, no? Ang formula ay A minus S. Pag pinag-subtract mo yon, dun mo malalaman kung ilan yung magagamit for lone pairs. No? So with that, let us draw the molecule na. Okay? So, dalawa lang atoms natin, carbon, hydrogen. Sino ang central atom? Sabi ko yung hydrogen terminal yan. So, ibig sabihin, carbon yung central atom. Then yung hydrogen, ito yung terminal atoms. No? So, anong gagawin mo sa terminal atom? You surround your central atom on the 4 sides. Sa 4 na sides, dun ka maglalagay ng terminal atom. So, sa taas, baba, left, and right. Then, ano susunod? Sabi dito, may 4 bonds tayo. So, you draw 4 chemical bonds. Okay? And since wala tayong lone pair, tapos na tayo. So, yan yung drawing ng CH4. Baka isipin nyo, sir, mas madali yung kaninang ginawa mo, yung tuldok, pinagdudugtong, no? So, madali pa lang kasi yung example natin. So, mamaya, we will deal with more complex examples. And we will see that Nasu Rule will be better, no? Kaysa pagdugtong-dugtungin mo yung dots. Okay, so ano gagawin mo? Once na nakuha mo na yung Nasu, ilalagay mo yung central atom sa gitna. Yung terminal atoms, ipapalibot mo dyan. And then, since may 4 na bonds dyan, pagdugtungin mo yung central at terminal. No? Tigi isang bond muna. And yan yun. Tapos ka na. Kung may lone pair, ilalagay mo siya. No? So, yan yung drawing for CH4 using the Nasu Rule. Let's try some more examples. No? Basic muna tayo. Number 3. Nitrogen trifluoride. Okay, NF3. Sulat mo Nasu. Nasu. Then sulat mo sa taas yung atom. Nitrogen, fluorine. Okay? Then, ano na gagawin natin? Ang gagawin natin will be needed. Ilang electrons yung kailangan ng nitrogen? So, since ang nitrogen, makikita mo yan sa p-block elements. Ibig sabihin yon, octet rule yon. Sir, asan yung p-block element? Diba? Ito periodic table nyo. Ito. Ito yung S. Yung dalawang columns sa left. Yung P, itong 6 na to, transition and inner transition. So S block, P block, D block, F block na. So nasa lecture nyo yun actually. Okay? So yan. So nitrogen nasa P block, so octet rule yan. Fluorine, nasa yan? Nasa P block, so octet rule uli yan. No? Kaso, 3 yung fluorine natin, so times 3. I-add natin, 8 plus 8 times 3. Bali, 8 times 4 yan, 8, 16, 24, 32 electrons. So, we need 32 electrons to satisfy the stability of all the atoms. A, available. So, when you say available, again, it pertains to the valence electrons. Kung ano yung group number, yun yung A. Yun yung available. So, nitrogen, anong group number yan? Group number 5, no?
So that means it has 5 valence electrons. Fluorine, ano group number niyan? 7. So that means it has 7 valence electrons times 3. So times 3 kasi tatlo yung fluorine natin eh. Pag-add natin yan, 7, 14, 21 plus 5, 26 electrons. Okay? So yan. Tapos na tayo sa needed. Tapos na tayo sa available. Punta tayo sa shared. Ano yung formula sa shared? N minus A. So that will be 32 minus 26. Ilang electrons yan? 6, no? Okay. So dun sa 6 electrons na yon, ilang chemical bonds magagawa natin? Divide mo lang yun sa 2, which is 3 bonds. So tatlong bonds yon. And then lastly, unshared U, that is A minus S. A minus S. So that will be 26 minus 6. So that's 20 electrons. Yung 20 electrons na yon, gagawin nating lone pair. So ibig sabihin, isang lone pair, dalawang electrons. Kaya nga pair. Okay? So isang lone pair, dalawang electrons yon. So again, divide mo yan sa 2. You will get the number of lone pairs. So 20 electron is equivalent to 10 lone pairs. Okay? So once na masulat mo na yung Nasu, na complete mo na yung numbers mo, you can now start drawing your molecule. NF3. Which of those will be the central atom? No. So dalawang atom lang meron tayo, nitrogen, fluorine. Sabi ko, ang central atom, ito yung least electronegative atom. O yung fluorine, ito yung most electronegative atom sa lahat ng element. So that means yung nitrogen, yung nasa central. Then yung fluorine, yun yung magiging terminal mo. Okay? So fluorine, fluorine, fluorine. So yan, yung central, papalibutan mo ng terminal. After that, you need to use the bonds. No? Sabi diyan, may tatlong bond tayo. So ipakita natin yon. Isa, dalawa, tatlo. So tapos na tayo sa bond. Lastly, ang papakita natin ay yung lone pairs. So may 10 lone pairs tayo. Okay? Question. Saan ko po ilalagay yung lone pairs, no? Okay, when placing your lone pairs, prioritize your terminal atoms first before the central atom. Okay? So terminal atom muna before the central. Okay? So ibig sabihin nun, yung fluorine muna lalagyan ko before the nitrogen. Ano pa? Ito. When placing the lone pair, make sure that the octet rule will be fulfilled. Okay? So kapag naglalagay tayo ng lone pair, i-check mo kung nag-octet rule yan. So let's try. So etong fluorine na to, ayan. So ilan na electrons niyan? May dalawa na. 'Di ba ginagawa natin to check kung okay na yung octet is pinapalibutan natin yung buong bond ng line. Nilalagyan natin ng border. So that means itong fluorine na to, sakop niya yung dalawang electrons dyan. Ilan pa kulang? 'Di ba octet 8. So meron ng dalawa dyan, edi 6 pa, no? So kulang pa siya ng 6 electrons or tatlong lone pair. So lagay natin yung isang lone pair, pangalawang lone pair, pangatlong lone pair. So 10 minus 3 equals 7. So 7 lone pairs pa yung i-distribute natin. Okay? So check natin again if octet rule na tong fluorine na to. So ito yung fluorine. Bilangin ang electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then sa bond, 2 yon. 7, 8. Okay. So octet rule na yung fluorine na yan. So we're done sa fluorine na yan. Sunod, dito tayo sa babang terminal atom. Palibutan yung bond.
So that means itong fluorine na to, meron na siyang 2 electrons. Ilan pa kulang para maging octet? Kailangan pa niya ng 6 or 3 lone pair. So 1, 2, 3. So nagamit na naman natin yung 3 pang lone pair. So 7 minus 3 is 4 lone pairs na lang yung natitira. Okay? Octet rule na rin yan. So we have 2, 4, 6, 8 electrons. Let's try this one. Ito. Ilang electrons na sakop niya? Meron na tayong 2 electrons. So that means we still need 6 electrons. No? We still need 6 electrons para siya ay maging octet. So yung 6 electrons, katumbas yun ng 3 lone pair. So 1, 2, 3. So 4 minus 3, 1 lone pair na lang yung natitira. Kapag may natirang lone pair, tas nalagay mo na yun lahat sa terminal atom, saan mo ilalagay yun? Yung sobra, sa central na. Okay? So again, pag kompleto na yung octet ng terminal, tas may sumobra pa, ilagay mo siya sa central. So yung isang lone pair, ilalagay ko sa central, sa nitrogen. And pag nilagay ko yan, I will check kung octet na rin yung nitrogen. Check natin kung octet yan, ha? Okay, so paano ko gagawin yung checking? Gawa ka ng circle that will encompass the entire bonds. Okay, so yan. So pinalibutan ko yung nitrogen ko so I can check whether that follows the octet or not na. No? Bilangin natin ang electrons ni nitrogen. 2, 4, 6, 7, 8. So, octet rule na rin yung nitrogen. So, ayan, we satisfied the needed electrons for all our atoms. No? So, ibig sabihin yan, the structure of NF3 is, ayan. Yan na yung structure niya. Yun na yun. Pwede kayong mag-screenshot or sa YouTube na lang. No? If you have questions, you can drop it sa chat box natin. Kuha pa akong examples. No? Gawin natin CO2, carbon dioxide. Let us draw the Lewis structure of carbon dioxide. No? Naisip ko kung ngayon na ba to or mamaya pa. Feeling ko mamaya na to kasi may i-discuss pa ako sa inyong formal charges. So mamaya na lang yan. Okay. May di-discuss pa akong formal charge later. Okay. So dito na lang muna tayo. Okay. Ito na lang, CO3 minus, carbonate ion. Okay, so carbonate muna tayo. Mamaya na yung CO2 kasi may kukwento pa ako before we proceed doon. Okay, so let us draw the Lewis structure of carbonate ion, CO3, negative 2. Okay, so ano gagawin mo? Nasu, no? Nasu. Then ilista mo yung elements mo. Carbon, oxygen. Okay, carbon needed. Will it follow the octet rule? Sagot ay yes. So kasi nasa P block siya, no? Oxygen, will it follow the octet rule? The answer is also yes, kasi nasa P block siya. So 8, kaso 3 yung oxygen mo, times 3 yun. So 8 plus 8 times 3. So that's 8 times 4, 8, 16, 24, 32. Okay. So we need 32 electrons, no, to satisfy the octet, to satisfy the octets of the atoms. A, available, no, available. Paano yung available? Kung ano yung group number. Okay. So carbon, ano group number ni carbon?
Si carbon ay group number 6, no? So that means 6 yung available electrons niya, or 6 yung hindi, 4 pala, sorry. Group 4 siya. So 4 yung valence electrons niya. Si oxygen yung 6, no? Group 6 yung oxygen. So 6 valence electrons yon, and may tatlo tayong oxygen, so times 3. Kunin natin yung total. So that's 6 times 3, 6, 12, 18, plus 4, 22 electrons. Okay? Pero bago tayo mag-proceed sa S, bago tayo magpunta sa S, ano yung gusto ko tanungin sa inyo? Ito. Paano po sir kapag may charge? Okay. Paano po kapag may charge? Ano sabi ko last time? Kapag negative charge yung iyong ion, may sobra kang electron or tumanggap siya ng electron. Gaano po karami yung electron na sobra kung ano yung value ng charge, no? Kunwari, negative 2 yan. Ibig sabihin nun, may sobra akong 2 electron. Kunwari, negative 1 yan. Ano ibig sabihin nun? May sobra akong 1 electron. Okay? So, yung mga sobrang electron, we have to account that sa available. Kaya nga available Ibig sabihin nun, lahat nung pwede gamitin. Kasama yung mga sobrang electron. Okay? So again, kapag may charge yung molecule mo, tas negative yan, idadagdag mo yun sa available. For example, ito, negative 2. So ibig sabihin nun, I have 2 electrons in excess. So that means idadagdag ko yun sa A, no, sa available. So magpa-plus 2 electrons ako. Kasi nga, negative 2. So 24 electrons na yan. Sir, paano po kapag positive yan? Pag positive yung charge ng iyong molecule, ibig sabihin nun, kinulang ka ng electron. Kunwari, ito ay positive 1. Ibig sabihin nun, yung available electrons mo, nabawasan ng isa. So again, kapag positive yan, magma-minus ka sa A mo. Kunwari, positive 1 yan, edi minus 1 yan. So you will have 21 electrons na lang na available. Kunwari, ito ay positive 3. Ibig sabihin nun, magma-minus 3 ka sa available. So, iyan ay magiging 19 na lang. Okay? So, yan. Again, kapag negative yung charge ng iyong molecule, idadagdag mo yung sobrang electron sa A. Ito yung ginawa natin dito. Negative 2 yan, ibig sabihin, sobra ako ng 2 electron, idadagdag ko yon sa A. Pero kunwari positive to, ibig sabihin nun, babawasan ko yung A. Kasi meaning ng positive, naglabas ng electron . So kulang siya ng electrons. Okay? So ganun po. Kasi may example tayo dito mamaya na positive charge yung molecule. Okay? So yan. Again, dito muna tayo sa negative. Pag negative, idadagdag yung electrons sa available. Okay? Ayan. Let's have Okay, so let's have S na. Okay, so okay na tayo sa A Nadagdag na natin yung 2 electron na sobra. So punta na tayo sa S. Ano yung formula ng S? N minus A. So that is 32 minus 24. 8 yan. Okay, paisip pa ako dun. 8 electrons or katumbas yan ng 4 na bonds. You divide it by 2 lang to get the number of bonds. And then lastly, U, unshared, ito yung A minus S. So that's 24 minus 8 electrons. Ilan yan? 16 electrons ang unshared or 8 lone pairs ang katumbas niyan. Okay, so again,
Again, ulit tayo, no? So, yung N, no questions na naman siguro dito. Ito yung octet rule, no? If your atom follows the octet rule, edi 8 talaga yan. Yung A, ito yung available. So, that's the valence electrons. However, if your molecule has charges, no, pwede kang magdagdag or pwede kang magbawas ng A, no? Pwede mo bawasan or dagdagan to. Pag negative yan, magdadagdag ka ng electrons kasi meaning nga ng negative charge is may sobrang electron. Kapag positive to, ibig sabihin magbabawas ka sa A. Okay? Then after mo yung gawin yon, proceed ka na sa S. Ang S, ang formula ay N minus A. So 32 minus 24, you get 8 electrons. Kung kukunin mo yung bonds niyan, 4 yon. Okay? So katumbas nun ay 4. Then after nun is A minus S. So that's 24 electrons minus 8 electrons, 16 electrons yon. Divide by 2, 8 lone pairs yung makukuha mo. So yan. So we have all the necessary info so we can now draw the molecule. Okay? So let's draw the molecule. Sino central atom ko? Carbon, oxygen. Obviously, carbon. Kasi yung oxygen, mas mataas ang electronegativity niyan. So nasa gitna yung carbon. How about yung tatlong oxygen? Ipapalibot ko siya sa carbon. Gawin ko na lang triangle para fancy-fancy. Yan, food art fancy-fancy. No? So yan. So yan yung tatlong terminal atom ko na oxygen. Then ano susunod? Ilagay mo na yung chemical bonds. No? So may 4 tayong bonds. So isa, dalawa, tatlo. Ala sir, saan yung sobra? Kahit saan. Kahit saan na kapag ganun. So dito na lang. Okay? So kapag may sobrang bond, it means meron kang double bonds, no, or triple bonds. Okay? Ilalagay mo 'yon sa atom na kaya pa mag-form ng double bond pati ng triple bond. Okay? So ayan. So nalagay ko na yung terminal atoms, yung 4 na bonds, pinaikot ko, yung sumobra, ginamit ko to create double bonds. Then ano susunod? Lone pairs na lang. Again, when placing lone pairs, check the terminal atoms. No? Check mo muna kung mag-octet yung terminal atom. So mag-start ako dito sa nasa taas. So ilang electrons na meron yung oxygen na yan? Meron na yang 4. No? So kada line, 2 electrons. 'Di ba sabi ko kanina, isang bond, 2 electron. So we have 2 bonds, so 4 electrons na yan. Ilan pa kulang? 4. No? So yung 4 na electrons na yon, pwede kong gawing 2 lone pairs yon. Okay, so 8 minus 2, 6 lone pairs na lang kailangan ko i-distribute. Octet na ba to? Octet na yan. 2, 4, 6, 8 na. So 8 electrons na yan. Satisfied na yan. Na. Satisfied na yung octet. How about this one? Is this already in octet? Obviously, hindi. 2 lang electrons niyan eh. Ito, 2 electrons pa lang yan. Ilan pa kulang? 6 na electrons or 3 lone pairs. Okay? So, lagay natin 3 lone pair. 1, 2, 3. Okay? So, yan. O, bilangin uli natin. Octet na ba yan? Octet na yan. 2, 4, 6, 8 electrons. Okay, octet na siya. So, minus 3 natin yung 6 na lone pairs. So, 3 lone pairs na lang yung natitira. No? So, look at this molecule here. No? Look at this atom here. Ilang electrons na meron siya? Meron na siyang 2. So, that means, That means, kulang pa siya ng 6 na electrons or 3 lone pairs. No? So, 1, 2, 3.
So nagamit na natin lahat ng lone pairs, no? Nagamit na natin lahat ng lone pairs and stable na ba yan? Stable na yan, no? Kasi octet rule na yan. So 2, 4, 6, 8. Octet rule na rin yan. So yung ating terminal atoms, lahat sila octet na. How about the central atom? Baka mamaya kalimutan mo yung nasa gitna, no? Tignan mo kung octet din yan. Octet na ba yung central atom? Bilangin natin na 2, 4, 6, 8. 8 electrons. So that means lahat ng atom natin ay stable na. Hence, ang drawing ng carbonate ion ay ayan. Para siyang fidget spinner. Okay? So ayan yung itsura ng molecule na yan. Gusto ko kayo naman mag-practice. I need volunteers. No? I need volunteers. Dalawa lang. Sagutan niyo yung 5 and 6. No? Volunteer. Sino yung malakas yung loob? Tahimik sila. No? Dali. Any volunteers? Sagutan yung 5, pati yung 6. No? Ayan. Balik. Volunteer. Raise na lang kayo ng hand. No? Baka may question kayo bago kayo mag-volunteer. Or ayaw nyo mag-volunteer. Okay lang naman kung ayaw nyo. Okay? Wala pang magbo-volunteer sa ngayon. Sige, proceed na lang tayo. Okay? So, sagutan ko na yung 5, 6 na. Para tuloy-tuloy tayo. Okay, so sagutan natin 5NO+. So, again, para ma-draw natin to, use Nasu Rule. No? So, Nasu. So, lista mo yung elements, nitrogen, oxygen. Ilan yung needed ng nitrogen? 8 yan kasi it will follow octet rule. How about oxygen? Yan ay 8 din kasi octet rule yan. So, 16 electrons in total for needed. A, available. So, for available, ano yan? Valence electrons. No? So, for nitrogen, that is in group 5. So, 5 yan. For oxygen, that is group 6. So, 6 yan. 5 plus 6 is 11 electrons. Bago tayo mag-proceed, tignan nyo. Yung NO, may positive charge siya. So, sabi ko kanina, kapag positive charge, ibabawas mo yon sa available electrons. So, positive 1 yan. So, ibig sabihin nun, minus 1 electron yan. So, we only have 10 available electrons. Huwag kayong ma-confuse ha. Baka isipin nyo, pag positive yan, dapat plus. No, electrons ang usapan. No? Pag negative yon, doon ka mag-a-add ng electrons. Kapag positive yung charge, doon ka magbabawas ng electrons. Okay? So, yan. So, positive 1 yung charge. So, ibig sabihin yan, magbabawas tayo ng isang electron sa available. So, after that, S na. So, again, S is N minus A. So, that will be 16 minus 10. Tanggalin ko yung E. So, that will be 16 minus 10 equals 6 electrons or ilang bonds? 3 bonds. And then lastly, U. So, U is A minus S. So, that will be 10 electron minus 6 bonds equal 4 electrons or 2 lone pairs. So, let us now draw the molecule. So, NO, dalawang atoms lang yan. So, hindi na nagmamatter sino central, sino terminal. No? So, dalawa lang yan. Pagtabihin mo na lang.
Pwedeng no. No? Pwede rin namang on. No? So, ganyan na lang. No na lang. Okay. Ilagay na natin yung tatlong bonds. So, saan ko ilalagay yung tatlong bonds? Di in between them. So, yan. In between them. Ayan. Triple bond. Ngayon, lone pairs na. No? Lone pairs. May dalawang lone pair. Saan ko ilalagay yon? Terminal muna. Kay oxygen muna. No? So, lagyan ng boundary si oxygen. Bilangin ilang electrons na meron yan. Meron na yang 6. No? 2, 4, 6. O, ilan pa kulang? Dalawang electron or isang lone pair. Next one. O, yung isa nagamit na natin. O, most likely, yung isa dito kay nitrogen dito. Pero bago natin ilagay, check muna natin. O, ilang electrons na nakapalibot kay nitrogen? Bilangin natin. 2, 4, 6. 6 na electron na yan. Ilan kailangan? 8. So, 8 minus 6 is 2 electrons or isang lone pair. So, ito yung isang lone pair. Ayun, nag-try si Bianca. Ayun, tama na. Ayan, heart natin. Wow, react. Okay. So, yun yung number 5. No? So, ganyan yung drawing niya. No? Before you finalize your answer, check mo muna kung octet rule tayo lahat. No? Check natin yung answer ni Bianca sa number 6. No? Download natin. Na-download ko ba? Ito lang. Desktop downloads. Ay, nakakaantok, no? Kanina pa akong umaga nagsasalita. Ito. So, ito yung answer ni Bianca. So, we have CH4, Nasu, lista yung atoms, carbon, 4 na fluorine. Octet yung carbon and fluorine kasi nasa p orbital yan. So, 8 plus 8 times 4, 8 times 5 yon, so 40. Available, carbon is in group 4, fluorine is in group 7, times 4. Bakit 4? Kasi 4 yung fluorine dun eh. So, 7, 14, 21, 28, plus 4, 32. Okay, so good. S, N minus A yun. So, 40 minus 32, 8 electrons. Or katumbas nun ay 4 na bonds. Ayan o, 4 na bonds. 1, 2, 3, 4. And then lastly is U available. U unshared pala. U is unshared, so that is A minus S now. So, 32 minus 8, 24. Divide mo yan sa 2 to get lone pairs. 12 yun. Bilangin natin ilang lone pairs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? And also, to check if tama na yung molecule, tignan mo kung octet na to. Octet to, octet to, octet yan, and finally, yung central atom ay octet. No? So, the drawing is correct. No? Ayan. So, hopefully, yung iba din, no? Tama yung mga drawings. No? Ngayon, punta na tayo sa carbon dioxide. Tutuloy na natin to sa formal charge. Pag-usapan natin si CO2. Draw muna natin siya. Nasu Rule. Okay, Nasu. Carbon, oxygen. Needed. Syempre, octet rule parehas yan. So, 8. Red na lang. 8 to.
8 din to times 2. 8, 16, 24. Okay, so 24 electrons ang needed in total. A is available. Kung ano group number, yun yung available or yung valence. Carbon is in 4. Oxygen is in group 6 times 2. 6, 12 plus 4 cannot be, no? 16. 12 or 16 nga. S, that is N minus A. So that will be 24 minus 16. 8 na. Paisip pa ng matagal. Or ilang bonds katumbas niyan? 4 na bonds. Okay? And then unavailable, unshared, unavailable daw. Pauso na. A minus S, unshared, no? And that is 16 minus 8. And syempre 8 electrons. Or katumbas yan ng 4 lone pairs. I-draw na natin yung CO2. Draw na tayo ng CO2. Sino central? Di carbon. Oxygen is terminal. Mas mataas electronegativity niya eh. So, carbon, central, oxygen, terminal. Oko. Ito. Ilagay na natin yung 4 na bonds. Okay, so 1, 2. Saan ko ilalagay yung sobra? Kahit saan, no? 3, 4. So, ito yung isang possible drawing, no? Wherein between oxygen and carbon may tig-dalawang bonds. Ano pa yung isang possible choice, no? Ano pa yung isang possible structure? Yun yung ano na? Yun yung ano? Yung isa lang yung bond sa isang CO bond, tapos yung tatlong natira dun sa kabila. Question, sino yung mas tama? Hindi pa natin masasabi. Okay? Pero mukha siyang possible, no? Uy, pwede nga yun, no? Imbes na tig-dalawa sila, yung isa lang, tapos yung isa, tatlo. Diba? Pwede yun. Okay? So, ayusin ko lang. Focus muna ulit tayo sa taas. No? Distribute natin yung 4 na lone pairs. So, terminal muna. Okay? So, may 4 na electrons na dito. So, that means 4 na electrons pa ang kailangan or 2 lone pair. Okay? Then, itong nasa kabila, 4 na electrons na meron dyan. So, that means 2 lone pair ang kailangan or 4 na electrons. So, nagamit ko na yung 4 bonds, 4 lone pairs. Tignan ko yung central atom kung octet na rin. Octet na ba yan? Octet na. Kasi may 8 electrons na yan, no? Okay, so mukhang okay yan, no? Okay, sige. Tignan natin yung baba. No? Tignan yung baba. Ang gagawin dito, distribute mo yung lone pairs. Okay? So, start na lang ako dito sa left. Ilang electrons na meron dyan? 2. So, kulang pa ako ng 6, no? So, 3 lone pairs yun. Masyadong malayo. Okay? So, yan. Octet na yan. Yun nandito sa kabila. Ilang electrons na meron? 6, no? So, ibig sabihin, isang lone pair pa kailangan para maging octet. Then, yung central atom, ito ay octet na. So, ayan. Ito, mapapaisip kayo, no? Mukhang okay naman, sir, parehas, no? Kasi satisfied yung octet, no? Yung isa, triple bond nga lang. Yung isa, may double bond pa, no? 7, 6 siya. Ito, Yan. So, di ba, 2 electrons to? Tapos, 2, 2, 2, 2. So, 2, 4, 6, 8. So, 8 electrons to. Ganon din dito. And itong central.
Basta sakop yung line, dalawa yun agad na. 2, 4, 6, 8. Okay. Siguro dito mapapaisip na tayo, mukhang okay naman parehas, sir. Mukhang okay nga lang. Pero ang katotohanan, isa lang yung pwedeng drawing. Okay. Ito na, mamimili na tayo. Sino ang pipiliin natin? Okay. So in order for us to determine which of the two is the best Lewis structure, let's talk about formal charges. Okay. Dito tayo muna sa baba. Let's talk about formal charges. So when we say formal charge, ito yung actual charge ng atom. Actually, naka-type naman yung dito. Pakita ko na lang. Okay. So ito. So, balik tayo sa nakasulat dito sa lecture guide ko. So when we say formal charge, we are actually pertaining to the charge if we assume that the atom will be isolated from the bonds, no? So ibig sabihin, kung puputulin natin yung mga bonds, tapos sinubtract natin yung valence electron and yung dami ng bonds na natira, and yung dami ng electrons na natira when you cut the bonds, no? Yun yung formal charge, no? Okay, so siguro sabi nyo, ano yun? Ganito. Okay, so ano yung formal charge? Yun yung charge ng atom if it is to be isolated, no? Now, formal charge. Masyado kasing technical yung definition doon. Simplihan natin. Okay, so again, formal charge, this is the charge of an atom if we are going to isolate it, no? If it is to be isolated from the molecule. Okay, so ibig sabihin ikakahon natin siya, i-isolate natin siya. And may formula to determine the formal charge, no? So the formula would be Fc equals Ve minus electrons. Or should minus have na lang para mas madali makabisado. Okay. So formal charge can be calculated as should minus have, no? So mas maganda 'to makita kapag may drawing tayo ng molecule, no? So ito na lang, methane. Okay. So kunwari gusto natin kunin yung formal charges ng atoms sa methane, ano gagawin ko? Okay, 'di ba sabi ko kailangan ko i-isolate yung atoms. Okay. Ang gagawin ko to isolate my atom is puputulin ko yung bonds, no? Gawan ko siya ng boxes. Isolate ko yung carbon. Isolate ko yung hydrogen, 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 and hydrogen. So yan, in-isolate ko na sila. So, yan yung isolation na sinasabi natin dito. Ano meron? So, ang nangyayari kasi kapag in-isolate mo yung atom mo, what happens is that yung bond mapuputol into two. Okay, so ibig sabihin yung dalawang electron sa bond, mapuputol yon. Okay? So for example, di ba may dalawang electrons dito sa bond na to. Pag in-isolate natin tong atom na to, yung isang electron mapupunta kay carbon, yung isang electron mapupunta kay hydrogen. Okay? So again, originally, dalawang electrons nandyan sa bond. Pero since pinutol mo ng box, no, in-isolate mo, yung ating electron sa bond, ma-isolate din. Ibig sabihin, yung isa mapupunta kay carbon, yung isa mapupunta kay hydrogen. So that will be true for all the bonds, no? So yung dalawang shared electrons, hindi na sila magiging shared, no? Isolated na sila. Yung isa mapupunta sa hydrogen, yung isa mapupunta kay carbon. So ganun yung mangyayari sa apat na bonds na yan. Pinutol mo no? Okay? So ano susunod? Ang susunod na gagawin natin is to calculate the formal charge should minus have yan.
Okay? Ano yung should? When we say should, this pertains to the valence electrons, no? Ano yung valence electron ng atom mo? Yun yung should. Yung have, kung ilang electron, in other terms, kung ilan yung electrons sa loob ng box, yun yung have. Again, yung should, ito yung valence electrons. Yung have, ito yung dami ng electrons sa box natin when we isolate the atom. Try natin yan kay hydrogen. Itong hydrogen na to, what is its formal charge? So that is should minus have. So ilan yung should niya? Valence electron yun. Valence electron niyang hydrogen is 1. Ano yung have? 0. Ay, 1 pala, no? 1 kasi may isang electron na iwan sa box, no? Isang electron niya natira when we isolate the atom. So 1 minus 1 is 0. So 0 yung formal charge nito. Okay? Punta naman tayo dito sa nasa baba. Should minus have, no? Formal charge. Should minus have. For hydrogen, ilan yung should? Ilan yung valence electrons? Isa. Have, ilang dots meron sa box natin? Isa. 1 minus 1 is 0. Okay? And that will be true for all hydrogen atoms, no? So, tigsa 0 tong mga to. So, 0 yung mga formal charge ng ating hydrogen. How about the carbon? So, yung carbon, ito ay, ano yung should niya? Ang should ng carbon ay 4 valence electrons. Group 4 siya eh. Ano yung have? Ilang dots meron dyan sa paligid niya? Bilangin nyo. Sa 2, 3, 4. So may 4 tayong valence, may 4 tayong have electrons. No? So 4 minus 4 is also 0. So ibig sabihin, charge of the atoms in our molecule is 0. Pag pinagsama-sama natin yung formal charge ng atom sa molecule, it will give us the charge of the molecule. No? So, ibig sabihin, kapag inad mo yung mga formal charges, ang sum nun ay yung charge ng molecule. Since methane doesn't have any formal charge to any of its atom, that molecule is uncharged. No? Wala siyang charge. So, ibig sabihin, neutral molecule yan. Okay. So, ibig sabihin, if you have formal charge, pag pinag-add mo yon, pwedeng maging positive yon or pwedeng maging negative, no? So, yan yung ganap ng formal charge. And we can use that to determine kung sino yung best structure natin. Pwede natin malaman kung sino yung pinaka-okay na structure. Ano yung criteria when deciding sino yung best or sino yung pangit na structure? Okay. Tatlo lang yon, no? So, ano yung tatlong criteria kapag magde-determine ng best structure? Una, the formal charges must be near 0. As much as possible, yung formal charge ng atoms kailangan near sa 0. So, wag yung positive 3, positive 4, pangit yon, no? So, gusto niya malapit sa 0. So, it could be negative 1, 0, or positive 1. Pwede rin naman positive 2, no? Pero medyo weird yon. So, ideally around 0, no? So, pwedeng negative 1, positive 1, o kaya 0, yun yung the best. Okay? So, yun yung first decision na gagawin natin. Ang best molecule ay may formal charge near 0. Ikalawa,
Yung atoms na mataas yung electronegativity, kapag mataas yung electronegativity niya, siya dapat yung negative charge, no? Okay, so sulat natin yon. High electronegativity atoms must bear negative charges. And low electronegativity atoms must bear positive charges, no? So, ano meaning nun? Kailangan kapag yung atom, kinuha mo yung formal charge, kapag siya yung most electronegative, mas maganda kung negative siya kaysa sa positive siya. Kung mababa naman electronegativity niyan, mas maganda kung siya yung positive kaysa sa siya yung negative. Okay? So, yun yung ikalawang criteria. Ano pa yung ikatlong criteria? Teka lang, tignan ko lang kung may nakalimutan ako. Ayan. So, ayan, okay na pala yung dalawang yan. So, ito na yung pinaka-summary ng formal charges na. So, again, as much as possible, ang formal charges dapat ay near zero. Kung zero yan, better, no? Then, ang susunod na rule is that kung ang atom mo ay electronegative talaga, siya, mas maganda kung siya yung negative kaysa sa positive, no? Kung mababa yung electronegativity niya, mas maganda kung siya yung positive kaysa sa siya yung negative. So, i-apply natin tong formal charge to determine kung sino yung best structure sa dalawa. So, i-apply natin yung formal charge siya. Ano gagawin natin? Ang sabi ko, i-isolate yung electrons. So, anong gagawin natin doon? Gawa tayo ng imaginary boxes that will cut through the bonds. Okay? Gawa tayo ng imaginary boxes that will cut through the bonds. No? So, sa ngayon, magaganito lang tayo, pero later on, magme-mental na lang kayo. No? Mental calculation na lang. Kaya yon. So, pero sa ngayon, ganito muna para mas ma-visualize. Okay? So, yun yung una mong gagawin to determine the formal charge. Gawa muna kayo ng imaginary box that will pass through the chemical bonds. Ano purpose nun? Para mahati yung electrons. Yung dalawang electrons dito, yung isa mapupunta dito, yung isa mapupunta sa kabila. Ganon din dito, yung isa dito, isa doon, isa dito, isa doon, isa dito, isa doon, and so on, so forth. So, i-highlight ko yung tig-isang electron using green ink. No? So, yan yung mga tig-isang electron na naputol na. Okay, so again, yun yung first step kapag magde-determine tayo ng formal charge. I-box mo sila, putulin mo yung chemical bonds so that yung electron ay may split into two. Okay? Yung isa mapupunta sa isang atom, yung isa mapupunta sa katabi niya. What's next? Susunod ay should minus have na. Okay? So dito tayo kay oxygen. Should. Ano yung valence electrons niyan? 6. So group 6 yan eh. Have. Ilan? Bilangin natin kung ilan yung nasa box. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No? So 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6. So 6 minus 6 ay 0. So we do not have formal charge for oxygen. Okay? How about carbon? Should minus have. Ano yung should? Ilan valence electrons niyan? 4. So 4. Ilan yung have? Bilangin kung ilan yung nasa box. 1, 2, 3, 4. 4 minus 4, 0. Okay? So 0 yung formal charge ng carbon. And then lastly, itong oxygen sa dulo. Ito. Should, 6 kasi group 6.
Have, ilan yung tuldok? Bilangin natin. Sa 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 minus 6, 0. So, 0 yung formal charge nito. Okay? So, this structure on the top doesn't have any formal charges. Okay? How about yung nasa baba, no? Yung nasa bottom? Kunin natin formal charge. Dito tayo sa left. Should. Valence electron ay 6. Oxygen yan eh. Have, ilan yung dots? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 minus 7 is negative 1. So may formal charge itong atom natin dito na negative 1. How about the carbon? Should, 4. 4 valence electrons eh. Have, ilan yung tuldok? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. 4 minus 4 is 0. Okay, nasa dulo. Should, 6. Kasi oxygen yan. Have, bilangin yung dots sa box. 1, 2, 3, 4, 5. So may 5 dots sa box na yan. 6 minus 5 is positive 1. So that means this atom has a positive 1 charge. Out of the formal charges, mamili tayo. Sino yung best structure? Botohan tayo. Is it A or B? Why? No? Ayan. Any guess? No? Pwede kayo gumamit ng mic. Okay. Sabi ni Hart, Rinoa Hart, A. Yung iba, do you agree with Rinoa Hart? Kinumpleto talaga pangalan. No? Okay, sabi ni Bianca, agree din siya, cause exactly 0. So, yun yung sagot, no? The final structure or the best structure for carbon dioxide is A. So, siya yung panalo. Okay? So, siya yung may star. Bakit? Kasi sabi natin kanina, formal charge must be near 0. And as much as possible, when you say near 0, gusto natin 0 talaga, kung kaya. Okay? E tignan mo, yung sa letter A, 0 lahat ng formal charges. So, ito yung best. Wala nang wala nang diyan, violent reaction. Siya na yung best. Okay? So, yan yung ating structure for CO2. So, that means hindi ito pasok, no? X yan. This molecule ay X. Mali yan. Okay? So, isa lang yung nagwagi, no? Ayan, more example tayo para mas ma-practice tayo. How about this one? Ano yung formal charge na ito? Sige, formal charge. Gawa tayo imaginary boxes. Pero ito yung tip ko pag ayaw nyo na gumawa ng imaginary box. Kasi syempre, imaginary box na ginagawa ko for visual demonstration lang. Pero, kailangan ma-develop nyo yung mabilisan na thinking na lang, no? Hindi mo na siya kailangan i-box pa. Ano yung tip ko dun sa inyo? Kunwari, itong nitrogen atom na to, bilangin mo yung have electrons niya. Bilangin mo yung dots, 1, 2, then yung tigi-isa lang dito sa dulo ng bond, 3, 4, 5. Ganun dito, ilan yung have dito? 1, 2, 3, 4, 5. No? Yung mga nasa dulong dots lang. Okay, so, pero for now, kung hindi pa kayo sanay, mag-box muna tayo. Okay? So, okay lang naman. Kasi nung ako, college, ganito din ginagawa ko. Box. Actually, until nag-review ako ng boards, naggaganito ako na. Para sure. Okay? Nitrogen, ano formal charge niya? So, should is 5. Have is 5. 0. So, wala siyang formal charge. Okay? Oxygen.
Should is 6, group 6 yan. Have is 5, no? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 yung have niya. 6 minus 5 is positive 1. So, that means oxygen has a formal charge of positive 1. Yun yung reason bakit ang molecule na to ay positively charged. Dahil sa formal charge ni oxygen. Siguro magpapaisip kayo, no? Sabi ko kanina, sir, ako pala yung nagsabi. Sabi ko, yung electronegative atom, siya dapat yung negative. Yung least electronegative atom, siya dapat yung positive. Okay? Kaso ano yung problema dito sa NO? There are no other possible structure. Yan na yun. So, tanggapin na lang natin ng masama sa loob natin na yung oxygen dito ay positively charged. No? We have no other choice eh. Yan lang talaga yung possible structure. Dalawa lang yan eh. So, tanggapin na lang natin na positive si oxygen dito. Okay? So, yun yung mga exemptions. Kailan uli may exemptions? Kapag wala nang other choice. No? Yun lang yung structure na pwede i-drawing. Okay? So, to finalize our illustration for this molecule, gagawin mo lang, lagyan mo ng positive sign yung atom na may formal charge. No? Positive 1. So, lagyan mo ng plus yung oxygen. Kung negative yan, edi negative sign. Okay? So, yan. Yan yung final na ng NO+. No? How about carbonate ion? Ito, may formal charge to eh. Negative to yung overall charge ng molecule. Okay, kunin natin yung formal charges. Formal charges. Box ko na lang muna para mas madali makita. Box. Pangit pala na itong ginawa ko. Dito na lang siya sa gilid. Wait lang. Okay, lakihan natin yung drawing para mas mabilis makita. Okay, ayan. Saan ako napunta? Ayan. How about carbonate molecule? Anong atoms yung may formal charges? Ay, di box natin. Box. Okay, box si carbon. Box si oxygen. Ito din i-box. Ito din i-box. Okay, formal charge. Start tayo sa taas. Should minus have. Should. Oxygen yan. 6. Have ilan? Mentally na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, 6 na. 6 minus 6 is 0. So, this oxygen at the top doesn't have any formal charges. Carbon sa gitna. Okay, so yung carbon should 4 valence electrons. 4. Have. Ilan tuldok meron dito? Sa 2, 3, 4. No? 4 minus 4, 0. So, wala din siyang formal charge. How about the oxygens at left and the right side? No? Punta tayo sa left. Ano yung formal charge ng oxygen dyan? Negative 1. Bakit? Kasi should 6 have, bilangin natin, sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 6 minus 7 is negative 1. That is also true for the oxygen at the right side. So 6 minus 7 equals negative 1. So that means, So that means yung ating oxygens may negative formal charge siya, no? Okay? So nasa kanya yung mga negative formal charge. Okay? So to draw the final structure, that will be, eto na lang, negative sign dyan, negative sign doon. And kung titignan nyo, pag pinag-add mo yung formal charges nila, negative 0, negative 0. Pag pinag-add mo yun, ano yung total? Negative 2.
Yun yung charge ng ion natin. Okay? So, yun. Yan yung use ng formal charge, no? Malalaman natin sinong atoms yung nagko-contribute sa overall charge ng ating molecule. Liwanag ng mukha ko pala dito. Okay? So, ganun lang. Last activity for today, kasi ako ay nagugutom. Alam ko kayo din, medyo exhausted na kayo. Ang dami kong sinasabi parati pag nagkaklase. Sige. So, gawin na natin tong last activity natin. Nitric acid, HNO3. Tapos sa Tuesday, tuloy ulit tayo. No? Discussion ulit tayo. Marami pa tayong ikukwento dito. No? Alam mo naman ako, madaldal, di ba? Marami pa akong share sa inyo. Isipin nyo na lang, sulit yung tuition niya. Okay. Kasi kailangan natin magklase talaga. Gawin natin, last activity, HNO3. Nitric acid. Okay, so HNO3. Let us draw the molecule, nitric acid. So, Nasu Rule tayo. Nasu. Sa mga absent, turuan nyo na lang sila ng Nasu Rule, ha? Sabihin nyo, mahirap yung tinuro ko. HNO. Needed. Hydrogen, ilan yung needed niya? Ilan yung needed ng hydrogen? Yan ay dalawa. No? Bakit dalawa? Kasi s orbital lang meron yan. Wala yung p orbital. So, yan. N and O. Alam nyo, parehas yan, octet rule. No? So, 8 to. So, itong oxygen, 8 times 3. Kasi tatlo yung oxygens natin. Okay, pag-add natin yan lahat. 8, 16, 24, 32, plus 2, 34. Tama ba yung add ko? 8, 16, 24, 32, 34. Okay, so 34 electrons yung needed natin. Available. So when you say available, we are talking about the valence electrons. Hydrogen isa, nitrogen 5, group 5 yan, and oxygen 6 kasi nasa group 6. Add natin lahat. 6, 12, 18, 19, 19 plus 5, cannot be, no, 24. Tama ba? 5 plus 1, 6. So, bali, 6 times 4. 6, 12, 18, 24. 24 nga. S, shared, N minus A. N minus A now. So, that will be 34 minus 24. 10 electrons or ilang bonds yan? 5 bonds. Okay? So, 5 bonds meron tayo. U, unshared. So, again, unshared, ang formula ay A minus S. So, that will be 24 minus 10 equals 14 or 7 lone pairs. Okay, so yan yung ating info that we will need to create the molecule. So yan, mamili, sino yung central atom? Hydrogen, nitrogen, oxygen. Sino yung central atom ko? Tulungan niyo ako, dali. Nitrogen. Kasi again, yung hydrogen, yan yung may pinakamababang electronegativity dito, pero terminal atom yan because of its limitation. So, nitrogen will be the central atom. Ito tanong. Okay, so nitrogen, central atom, H and O, sila yung mga terminal atoms. So, ano yung mga ways ko to draw the molecule? Sige. Pwede ganito gawin ko. H, O, O. Oh. No. Naka-no. Pwede rin naman na
Sabi ni Bianca, naka-diamond. Check natin. Ito yung option number 1 ha. Option number 1, no. Ayan yung basa sa kanya. Sabi ni Bianca, diamond daw. Okay. So, gawa tayo ng diamond. Okay. So, ayan yun. So, yung tatlong oxygen nakapalibot. Ano pa kaya? Sige, pahirapan natin sarili natin. Bigay ko na yung isa pa. Yung isa pang structure na pwede dito is yung oxygen. Idudugtong mo siya yung hydrogen, idudugtong mo siya sa oxygen. Okay? So, pwede yon. Yung terminal, maging terminal ng yung terminal, magiging terminal atom din. Non-terminal atom. So, ibig sabihin nun, yung hydrogen, idudugtong mo sa oxygen. Di ba terminal atom yung hydrogen? Idudugtong mo siya sa isa pang terminal atom. Pwede yon. Okay? So, ayan. Oh, no. Okay. Oh, no. May H pa. Okay. So, ayan. So, ayan yung tatlong options natin. Question. Sino sa tatlong yan ang best structure? Drawing muna natin sila. Okay? So, lagay natin yung 5 bonds sa tatlong drawing na to. So, for number 1, ito yon, 1, 2, 3, 4. Saan ko ilalagay yung double bond? Siyempre, hindi pwede sa NH kasi 2 electrons lang kaya ni hydrogen. So, either pwede dito sa NO, pwede rin sa OO, no? Sa NO na lang, no? Diyan na lang muna. Pwede nyo rin naman i-try dun sa ibang atoms. Number 2, ito, sa diamond. Lagay natin yung 5 bonds, no? So, 1, 2, 3, 4. Saan yung double bond? Kahit saan except NH kasi 2 electrons lang kaya ni hydrogen. Hindi niya kaya mag-double bond. So, lagay ko na lang dito. Tapos itong last one, yung hydrogen, ginawa kong terminal ng oxygen. So, lagay natin yung 5 bonds. So, 1, 2, 3, 4. Saan ko ilalagay yung double bond? Pwede dito. Okay. Ano pa isang option natin? Gawa tayo ng number 4. Okay, pwedeng andyan yung double bond. Pwedeng andito sa taas or nasa gilid. No? Palakihin ko yung drawing. Okay, so we have 4 options. Hindi pa naman natin tapos i-distribute yung lone pairs. Distribute natin yung lone pairs, 7. 7 lone pairs. Start tayo dito sa number 1. Distribute natin 7 lone pairs. Start tayo dito. So may 2 electrons na yan. Ilan pa kailangan? 6 or 3 lone pairs. 4 na lang natitira. O yung oxygen sa gitna. Ilang electrons na meron dyan? Meron na yang 4. So 2 lone pairs kaya niyan para maging octet. So ilang lone pairs na lang natitira sa 7? Ano na lang? 2 na lang. Okay. So ito. Ilang electrons na meron dyan? 6. So ibig sabihin isang lone pair pa kaya niyan. Okay. And then lastly, itong nitrogen dito, may 6 na electron na yan. So ibig sabihin kaya pa niyan yung isang lone pair. Ayan, distribute natin yung 7 electron, 7 lone pairs sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? So, okay siya na candidate. Pwede. Itong number 2. Itong number 2. Distribute natin yung terminal atoms. Yung lone pair sa terminal atom. So, dito sa taas.
Yung taas, may isang electron. I mean, dalawang electron. So, tatlong lone pair pwede dyan. Okay. So, 6 na lone pair yan. 6 na electrons pala. Sorry. So, meron pa tayong 4 na natitirang lone pairs. So, dito. So, ilang electrons na yan? Meron na tayong 4. So, 4 yan. Dalawang lone pairs pwede dito. O, ilan na nagamit natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, dalawa na lang matitira. Dito, ilang electrons na meron dyan? Dalawa. Di ba kailangan 6? Dalawa na lang yung lone pairs natin eh. O, yun na. Ano na meron? Doon na tayo mag-eliminate na. Okay, ano yung problema with this molecule? Ito. Kinulang siya ng octet rule. Naubos na natin yung bonds, naubos na natin yung lone pair. Kulang pa siya ng 2 electrons. Eliminated na siya. Okay, so sorry, no? Pero eliminated na si diamond. Ano pa yung isang reason bakit eliminated na si diamond? Tignan nyo yung central atom. Ilang electrons na yan? 2, 4, 6, 8, 10. Lagpas na sa octet yan. So, hindi talaga pwede. Okay? So, sorry, eliminated si number 2. Okay? Ay, no, wala na si number 2, no? Ang reason, lagpas sa octet. Lagpas or kulang sa octet. Okay? Mukhang matatag to, no? Kaysa dun sa isa. Okay. Dito tayo sa baba. Ayun, dalawa. We have 7 lone pairs. Distribute natin. Ito. May dalawang electron dyan. So, tatlong lone pairs to make it 8. Binibilisan ko na lang, ha? Ayan. Ayan. So, this one, dalawang electrons. So, kailangan yan ng tatlong lone pairs din. So, may isang lone pair na lang tayong natitira. Dito kay oxygen na yan. Ayun kay oxygen na yan ay may 6 na electron na. So, kaya yan yung isang lone pair. Okay, so nagamit na natin lahat ng lone pair. Check mo yung nitrogen kung octet. Octet siya, 8 electrons. Okay, so okay din siyang candidate. Itong nasa pinakababa, tingnan natin. Ito, dalawang electrons, so tatlong lone pair kailangan. Itong nasa taas, may 4 na electrons, so dalawang lone pairs pwede. So, 5 electrons, 5 lone pair na nagamit natin, dalawa na lang yung pwede. Itong oxygen na to, may 4 na electrons dyan. So, pwede pa dalawang lone pairs. Yan. Nagamit na natin lahat ng electrons, no, sa bonds, pati sa lone pair. And finally, checking yung nitrogen, octet din siya. Okay, so may tatlo tayong natitirang contenders. It's either 1, 3, 4, no? Ano yung basis natin para malaman kung sino yung the best among the rest? Yung formal charge. Okay. So, kunin natin yung formal charge na ito. Box na natin. Kung sanay na kayo na walang box, better yan. Okay, mas mabilis kayo makakasagot sa quiz. Hydrogen should minus have 1 minus 1 is 0. Isa yung should, valence electron. Isa yung electron dito, 1. So, that's 0. Walang formal charge ito. Nitrogen should, 5. Have, bilangin, 1, 2, 3, 4, 5. 5 minus 5 is 0. Okay? Oxygen na to. Should, 6. Kasi 6 yung valence electrons ng oxygen. Have, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. No? So, 5 yung have. 6 minus 5 is positive 1. Okay? So, may plus 1 charge tayo dito.
How about this one? Should minus have. Should, anim. Have, anim din. So, 0. And then lastly, should ay 6. Have, 7. Negative 1. Bakit naging 7? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? So this atom will have negative 1 formal charge. Okay? So yan yung unang contender natin. Ikalawa, dito tayo sa number 3. Ibabox ko lang ha. Okay. Number 3, ito. Ito. Should, anim. Oxygen yan eh. Have, ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, ay hindi, 7 pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 6 minus 7, negative 1. So, negative 1 formal charge niyan. Okay. How about itong nasa taas? Similar lang siya ng itsura. So, most likely, yun din yung formal charge niya. Ganun lang, no? Kapag similar sila ng itsura, parehas yun ng formal charge. No, kung gusto nyo makita talaga, so that will be 6 minus 7 din, no? 6 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Negative 1. Nitrogen here. Okay, for nitrogen here, that is group 5. 5 minus, ilan yung dots dito? 4. So that will be positive 1. O yung oxygen dito. Oxygen dito. So that will be 6 minus, bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5. Positive 1. And then lastly, yung hydrogen, 1 minus 1 yan. So 0 yung formal charge niya. And last molecule, no? Bago tayo kumain. Nagugutom na rin ako. Ito, last na tayo. Should minus have. Dito. Pare-parehas lang yun ng itsura, no? So, 6 minus 7 yan. Pag ganun. Negative 1. How about itong nasa taas? Itong nasa taas ay? Ano yan? 6 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 then. 6 minus 6 is 0. So, wala siyang formal charge. This nitrogen here, that will be 5 minus 1, 2, 3, 4. 5 minus 4 is positive 1. Okay. Then, itong oxygen na to, so that will be 6 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 then. 0 ulit. And then lastly, hydrogen, 1 minus 1 is equal to 0. So ito yung ating formal charges for our 3 contenders, no? Burahin ko na yung nasa gitna, no? Para mapagdikit-dikit ko na sila. Ay hindi, wag ko siya buburahin. Lipat ko na lang sa baba. Okay, lipat ko dito para kasama pa rin siya sa ano. Okay, so ito yung ating last 3 molecules. Mamili kayo. Sino yung best molecule? 1, 2, or 3? Pili na. Ano? 3 pambato ni Bianca o yung iba. Yung iba, mamili tayo. One daw, nagpalit ng isip si Bianca. Sabi ni Noah Hart, pareha po yung 1 tsaka 3. Okay?
Oh, any words from other people na kasama natin ngayon? Ah, kahit tula lang, okay lang. One winner daw, sabi ni Biang. Ito na yung final answer. Ang sagot ay dig, number 3. Bakit 3? Okay, so isip kayo, bakit kaya 3 yung pinili ko? Bakit da? Ayan, umiiyak na. So, ang sagot is ganito. Di ba dalawa yung sabi kong rule when determining the formal charges? As much as possible, closest to 0. Okay naman, positive, negative 1. Pero ang problem ko lang with number 2 is sobrang daming charges. Too many charges. Too many formal charges. So, X talaga siya. Okay. So, I am left with 1 and 3. So, parehas silang isang positive 1, parehas din silang isang negative 1. So, ano yung basis ko para piliin si 3? Yung second rule. Ano sabi ko sa second rule? Kapag mataas yung electronegativity, negative dapat. Kapag mababa yung electronegativity, positive dapat yung formal charge niya. Look at number 1. Si oxygen ay parehas positive 1 and negative 1. Di ba mataas yung electronegativity ni oxygen? So dapat as much as possible hindi siya positive. Okay? So mas maganda kung siya yung negative parate, no? How about number 3? Kung makikita nyo sa number 3, yung oxygen yung negative. So okay 'yon. And yung nitrogen, which is lower in electronegativity, siya yung nag-bear ng positive charge. No? So, mas maganda sana kung yung positive na kay nitrogen instead of the other oxygen. Kasi again, more electronegative atoms tend to be negative in terms of formal charge. No? So, mas maganda kung negative lang yung oxygen. No? Ang problem with number 1 is that naging positive yung oxygen. However, sa isa pang drawing natin, yung oxygen lang yung negative, then yung nitrogen, yun yung positive. No? So, doon pumapasok yung rule number 2. Kapag mas mataas yung electronegativity ng atom, siya yung negative dapat. Pag mababa yung electronegativity ng atom, siya yung positive, yung formal charge dapat. No? Baka siguro nagtataka kayo, Sir, paano yung NO kanina? Sabi ko sa inyo, yung NO, exception to. No? Bakit? Kasi wala nang other options. Wala nang other arrangement yan. Yan na talaga yon. Okay? Sabi ng Nasu Rule, 3 bonds yan. So, no choice tayo. So, ganun. Pag isa lang yung possible structure, no choice. No? Na si oxygen yung positive. But since we have multiple choices, then we will choose the best option. Okay? So, yan. Hopefully, no, nasundan nyo naman yung pag-decide natin. So, sabi ni, when you add number 1, equal siya sa 0. Ganon din si number 3, no? Negative 1 plus 1, 0 din. Okay? So, ang basis na lang talaga natin is yung kung sino yung positive na atom at sino yung negative na atom. Okay? So, ganun ha. Parehas yung 0 lahat, no? Plus 1, minus 1, 0. Minus 1, minus 1, plus 1, plus 1, 0 din. Ganito din to. Minus 1, plus 1, 0 din yun in total. So, magiging basis na lang natin is kung sino yung lowest ang electronegativity, siya dapat yung positive. And kung sino yung highest yung electronegativity, siya yung negative dapat. Okay? So, yun yung sagot kung bakit si number 3 ang pipiliin natin for the structure of nitric acid. No? So, to finalize our drawing, pwede nyo to screenshot. Ang final drawing ng nitric acid will be this one. So this will be the final drawing of nitric acid, and we indicate the formal charges for nitrogen and oxygen. Okay.
So ito, siya ang nagwagi, si number 3. Okay? Don't worry, next meeting sa Tuesday magaganyan ulit tayo. Sino yung best drawing dito na magaganon ulit tayo? Okay? So that will be all for our today's discussion. Medyo marami akong na-discuss na drawing pero kapag kabisado mo na yung Nasu Rule, madali na lang yung gawin na. Pati yung formal charge na. Hopefully by next meeting natin, hindi na ako magdo-drawing ng boxes. So sana kaya na natin mentally isolve yung FC na. Okay? So ano yung di-discuss natin next meeting? Next meeting we will cover resonance, the violation sa octet rule, and the molecular geometry. So gagamit na ako ng mga molecular models next meeting. Okay? So do you have any questions, any concerns, or okay na tayo? Okay na siguro na. Okay. So I'll see you again on Tuesday. So stay safe na lang muna. Recorded po ba lahat ng past? Nasa YouTube na. By the way, si Kimberly ay classmate niyo, no? Okay. So na-late lang si Kimberly ng pasok sa atin. So again, nandito sa YouTube ko yung ating class recordings. Ito, upload ko rin to after this class na agad-agad na. Kasi gusto ko rin mamahinga sa Sabado. So, punta lang kayo sa ating YouTube channel. Malapit na tayo sa monetization. De joke. Ito. J. Kemi. Saan na yun? Studio. Yung data 3 po, sir, sa Sunday na deadline. Ang experiment 3, wag nyo muna sagutan, hindi pa tayo tapos sa chapter 3. So, chill muna kayo. Okay. Sagot-sagot muna kayo nandito sa lecture guide. Ito yung for Kimberly. Kung may group chat kayo, add nyo si Kimberly, ha? Na-late kasi si Kimberly ng pasok sa atin. So, ito yung aking YouTube channel, J. Kemi. Magkakadikit yan. And, andito yung class recordings natin. Okay. So, hanapin nyo lang sa YouTube. Ito, MTY1108 class recordings. Dito mamaya mapupunta na yung lessons natin. And doon sa mga absent yung classmate, no, takutin nyo sila. No? Sabi nyo, mahirap yung ginawa namin kanina. Okay. So, yan. I'll see you again next week. No? Stay safe. Bye-bye. And ingat. No? Enjoy the weekend.